it's time for DJ Rocky's Secret Files. Salamat. Salamat sa pagpapalaya mo ng puso ko. Hi, DJ Rocky. I've been an avid fan listener of your program since then. Sana, mabasa mo to. At sana, marinig ng mga listener mo. Itago mo ako sa pangalang Clara. May asawa at anak. Kasalukuyang nasa ibang bansa. This is my secret file. It all started in year 2017. Nasa meeting ako noon nang biglang tumunog yung phone ko. Unknown number ang tumatawag. So sinagot ko, baka kasi importante. So ayun. Sa kabilang linya, lalaki ang narinig ko. He introduced himself as John. Si John na ex ko. May asawa na rin siya at mga anak. Tinanong ko siya kung anong kailangan niya at saan niya nakuha yung number ko. Ang sabi naman niya, kay Madel. Si Madel, by the way, ay best friend ko nung high school. And cousin niya. Gusto niya raw akong makausap. Sa isip ko, ano kayang kailangan nito? Baka manghihiram ng pera. Alam ko, may pera naman sila. So sinabi ko na, sorry kasi nasa meeting ako. Okay naman siya. At sabi tatawag na lang daw uli. Kinabukasan, tumawag ulit si John. Gusto niya raw akong makausap. Yung kaming dalawa lang. May mga bagay daw na kailangan niyang sabihin na matagal na raw niyang tinatago. Dumaan ang ilang araw hanggang sa umabot ng 2 buwan ang pangungulit ni John. Ay napapayag niya na rin akong makipagkita sa kanya. Nag-usap kami. Tinanong ko siya kung anong kailangan niya at napakakulit niyang makausap lang ako. Bigla niyang hinawakan ng kamay ko. Tinanong niya ako, nagsisisi ka ba sa asawa mo, Clara? Kasi ako, malaking pagsisisi ko na iniwan kita noon at nagpakasal ako sa asawa ko. Sana pwede pa. Sana may chance pa. O kung sakali, pwedeng tayo na lang uli. Kung alam mo lang, Clara, hinanap kita. Naghintay ako na baka bumalik ka pa pero wala. Hanggang sa dumating ang araw ng kasal ko. I'm sorry, Clara. I'm really, really sorry sa nagawa ko dati sa'yo. Dahan-dahan kong kinuha ang kamay ko sa pagkakahawak niya. And sinabi ko kay John na matagal ko na siyang napatawad. At masaya na ako sa buhay na meron ako ngayon. Pero ang sabi niya, hindi raw siya titigil na patunayan sa akin na mahal niya raw ako. Simula noon, DJ Rocky, araw-araw na kaming nag-uusap bilang magkaibigan. Kapag may problema siya sa asawa at pamilya niya, sinasabi niya sa akin. At ako naman, nagbibigay ng advice sa kanya para maging okay sila uli ng asawa niya. Then dumating ang Valentine's Day. Gusto niya akong padalhan ng flowers
Sabi ko sa kanya na hindi ko tatanggapin. Mas mabuti ay sa asawa niya na lang ibigay. At yun, laking tuwa ng asawa niya. Nag-post pa sa social media na first time daw niyang makatanggap ng bulaklak galing sa asawa niya. Hanggang sa tumagal, hindi ko na malayang unti-unti na rin pala akong nahuhulog sa kanya. Alam kong mali pero ito yung totoo. Dumating yung araw na nakita kami at merong nangyari sa amin. Oo, nagkasala kaming dalawa kasi parehas kaming may mga anak at asawa na. Maliman pero tinago namin ang relasyon namin sa loob ng 2 taon. Minsan lang kami nagkikita pero araw-araw kaming nag-uusap. Palagi niya akong tinetext at tinatawagan. Then one day, may dumating na good news sa aming mag-asawa. Na-approve yung application namin abroad. For me, it's my time to end up whatever it is with us ni John. So nakipagkita ako sa kanya at nagpaalam. Sinabi ko sa kanya na tapusin na namin kung anong meron kami. Pero hindi siya pumayag, DJ Rocky. Maghihintay pa rin daw siya sa pag-uwi ko. Maghihintay pa rin si John hanggang sa kung kailan pwede nang maging kami na wala ng hadlang. But I blocked John on FB para hindi niya na ako ma-message o matawagan pagdating ko dito sa abroad. Pero talagang grabe siya kung gumawa ng paraan para lang makausap niya ako. He always keep on reminding me that he will always be waiting for me to come home. Hanggang sa minsan na lang ang communication namin. Busy na rin kasi ako sa trabaho. Pag nagchat siya, hindi ko na rin nire-replyan. Gusto ko na rin makawala sa tinatagong maling relasyon namin. Almost a year na. Nagme-message pa rin siya sa akin, pero wala na akong reply sa kanya. Then one day, he called. For the first time sa 2 taon ko abroad, we had a serious talk about our relationship. He asked me kung kailan ako uuwi. I told him I don't have any idea. He then asked me, how about us? Sabi ko, we're over. He apologized for everything he did before, but he never regretted anything about us. He always prayed that one day I can forgive him, which I did naman. Tinanong niya ako if pwede pa ba kahit LDR. Sinabi ko na hindi na. Hindi na talaga. I'm settling here and abroad. At sana siya rin maging okay na sa pamilya niya. He was very sorry. And he even cried. For almost 4 years in a secret relationship with John, finally, he is setting me free. And John, kung naririnig mong itong storyang to, salamat ha. Yep, gusto ko lang magpasalamat sa'yo. Finally, pinalaya mo ang puso ko. Sana maging masaya ka sa pamilya mo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Clara. At ito ang aking secret file.